Morning, sir. Mabuhay na yan. Mabuhay kayo. Magandang umaga. Inday! Inday! Mabuto kami sa imo! Si Ruby, hindi pa si Ruby na. Maraming salamat sa suporta ninyo. Video. Baka musur na yan, Kuya Ernel. Para yung pambiyahe sa layo. Hintay nga, no? Mga baklaw mo! Magandang umaga, no? Tay! Puta, nakatao ka mo ang style na yun. Hintay! Magandang umaga. Maraming salamat. Dito sa dito na may pulis. Nagpaura na, Kuya Ernel. Nagpaura na. Tubo na yan. Magandang umaga sa inyo. Nandun pa sa dulo. Maraming salamat. Magandang umaga. Maraming salamat. Mabuhay at Legazpi City. Mabuhay kayo. Morning, sir. Maraming salamat. Mabuhay at Legazpi City. Mabuhay at Legazpi. Diretso kita kayo na yan. Mabuhay kayo. Ganda rin lang. Doon. Doon. Hello
ko pa dito ko yan sa tungod bagaw, no? Ha? Pag tinuturan sila yung ano. Nabulang kaya kita? Nagawa naman. Nabulang kita katong boy? Eh, luma ka lang sa likod ko. Puta kaya? Si Robin punta. Ano kaya na yun naman? Kaya cellphone! Nasa takot na mo yung cellphone. Tawagan mo kayo ng phone mo. Di ba? Nasa takot kaya na mo eh. Nasa takot. Nasa takot na ako si Robin. Motor na kita, no? Ay, puta yan. Sir, para mo sir. Uto na. Aw, digdigit na ka dun kay Kimiyo ko to. Padat ko yan, ligit na mo. Ay, sabi niya may green. Pare, mabitawan, mabanda. Pagyan, no? Lahat doon, no? Sige po. Dito. Ma'am Sara.